Sabi nga ni Andre, humarap ka ng pangit at bigyan mong tunay. Ay, tcharam! Pwede pala ko eh, pati natin yung butterfly. Ayun o, sopo. Saan? Ayun o. Ayun. Ayun. Pwede na siyang kuhanin. Pwede mo kuhanin yun. Ito yung ginagawa namin pagtalo sa kahoy eh. Nagdigos ka ma. Maria. Moments later.